Sa ating balitang pulis, insidente ng pagnanakaw na uwi sa pananaksak sa biktimang PWD sa lungsod ng Navotas. May report ang ating EBC correspondent na si Edison Domingo Jr. Tinutugis ngayon ng mga otoridad ang isang suspect dahil sa walang awang pananaksak sa isang person with disability o PWD sa barangay Danghari sa lungsod ng Navotas. Nakilala ang biktima na si Cheryl Perez Cruz, residente ng nasabing barangay. Pagnanakaw umano ang nakitang motibo ng suspect na naaktuhan ng biktima kaya nauwi ito sa pananaksak ng suspect. Kapatid po ako ng biktima. Yung ate ko po is 35 years old. Ang nangyari po kasi is nag-CR ako mga around 12:30 to 12:45 that time. Then pagpasok ko sa kwarto ko, siguro in less than 5 minutes, nakarinig na ako ng ingay galing sa ate ko. And alam ko yung ingay na may masamang nangyayari. Kaya yung self-defense ko is, hindi ko muna binuksan agad yung pintuan. Inantay ko muna na maikalma yung mga ingay, yung mga yabag, yung pagbubuno, bago ko binuksan yung pintuan. Then, pagkabukas ko po ng pintuan, nakita ko na yung ate ko na may saksak, duguan. And thank God na nakaligtas siya. Yung biktima, yung suspect, ma'am, nakita niyo po? Hindi namin siya nakita. Pero naituro siya ng ate ko kung saan siya dumaan. Pero yung dinaanan niya, hindi namin alam kung tumalon siya pababa or umakyat siya and then sa bubong dumaan. Pero may nakuha kaming mga CCTV copy, mga ebidensya na damit niya, bag na may lamang peking baril at straw na tali. And yung tsinelas niya is nakita rin. Ayun yung mga ebidensya na magagamit namin para sa kanya, para mahuli. Nagtamo ang biktima ng sugat sa dibdib at braso na agad namang naisugod sa ospital at ngayon nagpapagaling na. Nananawagan naman ang mga otoridad na kung may makakakilala sa suspect ay agad ipagbigay alam sa kanila upang madakip at mapanagot sa krimen na kanyang ginawa. Para sa Eagle News, Edison Domingo Jr., we live in interesting times.